Hi, Earth Science, Taurus, Virgo, and Capricorn. Welcome po sa ating channel. At ito ang daily gabay tarot reading for September 8, 2023. Please be reminded that this is channel reading po. So, maaari kayong makarelate o hindi. Just take what resonates. Gamitin ang reading na ito bilang gabay lamang. Balik po kayo dito bukas para sa ating daily gabay tarot read love reading for... September 8, 2023. Please like, subscribe, and click bell button para updated po kayo sa daily tarot reading natin. Maraming maraming salamat po. Spirit guys, ano po ang ganap of the day kay Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn para sa mga single po ngayon, September 8, 2023. Mm. You are taking care of yourself. Uh, and some of you, uh, Ninolook back niyo ang yung past niyo. Ah, uh, nagtingin-tingin kayo, nag-scroll scroll kayo sa mga photo album. So you miss each other. It may be your friends, your family or your past love. Mm -mm. So nagkaroon ng obsession dito. Sino kaya ito? Nagkaroon ng obsession, it might be your past love or it might be you. Or nagkaroon ng obsession, possession, controlling na partner. Oo. So, nagkaroon ng uh, blockages dito sa isang connection. Nag-block kayo sa isa't isa, yata. Oo. Yan yung nakikita ko dito. Para sa mga may relasyon po. Mm, it might be your partner is a water sign. Cancer, Pisces, and Scorpio. Kasi dum uh, lumasbas din ito. Mm -mm. Nagkaroon ng engagement, partnership, uh -oh. nagkaroon ng proposal, nagkaroon ng level up sa relationship, nagkaroon ng malaking commitment sa inyong relasyon. So, nagkaroon ng completion sa inyong buhay mag-jawa. So, mag-step up na kayo bilang mag-asawa soon. Yes. Nagkaroon din ng reunion sa inyong mga kaibigan kasi mag-celebrate kayo. Reunion ng inyong kaibigan, ng inyong pamilya. So, your partner is a, uh, faithful sa inyo. So, nagkaroon ng uh, malakas. Oo. Uh, matibay ang inyong relasyon. Mas uh, in love na in love kayo sa isa't isa. Nagkakaroon din kayo ng blessing soon. It might be a baby. Oo. Mm -mm. Uh Oo, -oh, nag uh, busy kayo sa paggawa ng invi uh, wedding invitation or magkaroon talaga kayo ng meeting with your family or your or your partner's family. Some of you naka feel ng hesitation, why kayo nahihiya kayo? Hay, wag kayo mahihiya kasi family niyo 'yan. So what's pa, uh, advice pa po para sa mga single and in relationship? Earth signs always and Capricorn ngayong September 8 po. Wow. Wow. Uh-huh. Mm hmm. Mm. Nagkaroon kayo ng... Nagkaroon kayo ng healing. Uh-huh. Mm -mm. From breakup. O, oh, nirelease nyo yung emotion nyo, yung negative emotion nyo. So, you are decided to heal yourself. Oo. Nagkaroon ng healing dito some of you, you are decided na kailangan uh, uh, asikasuhin mo yung sarili nyo from a heartbreak para hindi kayo mag um, mawala sa isang tamang landas. So, nagkaroon ng healing, hope, rejuvenation, rejuvenation uh, may tinutulungan ka na yung kaibigan, tinutulungan ka rin yung, yung pamilya para makaget over ka sa uh, breakup na ito. Mm, -mm. Mm, tinutulungan mo ang iyong sarili para makamove on sa isang tragic na na relasyon niyo noon. So you help yourself to move on, to take care of yourself. Mm, maswerte ka kasi tinutulungan ka na yung mga kaibigan at yung pamilya. So nagkaroon dito ng emotional offerings din. Mm, this is your friends and your family. So that is a very good also kaysa mag-isa ka, 'di ba? Mag-move on. So sama-sama kayo, tinutulungan kanila. So this is a reverse card. Some of you na lumabas ang inyong emotions dito. Bakit kayo nahihiya? Bakit kaya? Some of you. Um, some of you may tuto sa inyong pag-iisang dibdib. Pero hindi naman to ito grabe. Siguro tuto sa chosen date nyo. Mm, mm Siguro some of you bata pa, kaya tutulaw niyong mga magulang. Mm, mm Kaya hindi nagkaroon ng successful sa date niyo. But don't worry, mag magkakaroon ng uh, matutuloy ito yung engagement ito. Nagkakaroon lang siguro ng delay just because meron taong sagaba sa inyong plano. Decide kayong mag-move on Uh, decide kayo mag-move on or mag-move sa isang place. Maglipat sa isang place. So, mag-iisang bubong na kayo. You are moving forward. You are healing your journey. Oo. Medyo malungkot kayo. Pero, don't be. Kasi, mahal niyo na mahal nyo ang isa't isa. Oo. Basta mahal na mahal nyo ang isa't isa. Totoo ka. Totoo siya. Totoo kayo sa isa't isa. Walang problema yan. Matatanggap ka ng yung mga magulang, yung pamilya sa inyong decision Soon. Maybe not now, maybe soon. Mm, mm pray mo lang. So, what's the message po sa mga single? Spirit guides, message na po sa mga single. So, believe in your intuition. Trust your intuition. Listen to your intuition. Believe in yourself. What's the advice pa po? para sa mga may relasyon. Dream. Share your dreams together and encourage each other to make them a reality. That is an advice. What's the hidden truth from your past love? Ano yung gusto niya sabihin sa iyo or yung gusto mong sabihin sa kanya? Past love or the one that got away? Your secret admirer? Hmm. I'm starting to understand our connection. So, magkakaroon kayo connection? So, what's the hidden truth? Ano yung gustong sabihin na sa isip ng iyong kapareha sa mga may relasyon? Finding out the truth crushed me. Ano kaya yan? What's the love advice po para sa mga single? reflection give each other some space at the moment trust and have faith that, that all will work out for the best so reflect yourself para makamove on ka take uh, uh, take a lesson take this lesson sa inyong buhay para makamove on ka accept your accept the forgiveness accept the reality ganun So this is the message, magkakaroon talaga ng transformation sa inyong buhay pag-iibigan. This is the confirmation of your love life today earth signs, magkakaroon kayo ng trans big transformation sa inyong buhay pag-iibigan, your relationship with one another is upon, is about to deepen, love conquers and transforms all things, that is your reading today earth signs, balik po kayo dito bukas sa September 9 reading please like, subscribe and click bell button for notification para po pa updated kayo sa daily tarot reading natin, maraming maraming salamat po